Ito yung mga ingredients na kailangan natin para sa ating mala Jollibee na burger steak. So, ground pork, garlic powder, black pepper, salt, onion powder, at optional yung parsley flakes. Ginagamit ko lang yan parang pampadagdag lang. Ilalagay lang natin lahat tong powder na to sa ating ground pork. Tapos i-mix natin siya. Para sa gravy natin, ito yung kailangan. All-purpose na flour, soy sauce, black pepper, saka garlic. So, ayan. Binudbud ko na yung mga powder. At ayan na yung pinalabasan niya. Haluin ko lang to. Ayan. Siyempre, nagugas ako ng kamay. Tapos, i-mix lang natin siya. Kukuha lang tayo ng konti. Tapos, bilot-bilot. Ito na yung nagawa kong patties. O, di ba easy-easy? Mamaya, ipiprito na lang natin to. Tapos, gagawa ako ng gravy para Jollibee. O, di ba easy-easy yung ating recipe today? Ang kailangan natin sa gravy, ito nga yung flour, saka yung butter. So, unahin natin yung butter. Pag mainit na yung ating pan, ilagay lang natin. Pag uhon mo yung butter, pag natunaw na, lagay natin itong flour. Tapos, halu-haluin natin. O diba, bongga, magkasabay sila habang niluluto ko. Halu-haluin lang natin itong gravy natin. Tapos, lagyan natin ng garlic powder. Saka ng pepper. Tapos, halo-halo lang ulit. Hindi nga pala ako naglalagay ng cubes, di ba? So, mamaya ang ilalagay ko, dadagdag natin yung soy sauce. Lagyan na rin natin ng toyo. Kailangan bantayan natin ito sa paghalo-halo kasi pwede siyang lapot ba ng sobra. So, ayan. Hintayin lang natin ng konti. Pwede natin i-adjust yung lasa ng gravy natin. So, kung hindi pa siya maalat, pwede mong lagyan ulit ng soy sauce. Pero pag okay na, pag gusto mo na yung consistency niya, pwede mo nang i-off yung heat. Ayan, tapos na yan. Tapos itong ating patty, konti na lang maluluto na. Pag nakuha nyo na yung tamang consistency ng gravy, tanggalin nyo na siya dun sa pinaglutuan yung kalan kasi baka maluto pa siya lalo. Ito na yung naluto ko. Tara, kain!